newbie sa big bike. Intimidating siya guys, based on my experience. Yung pressure na sa'yo, gawa ng nahihiya ka, kasi baka maiwan ka or makaabala. Pangalawa, yung tension ba. Ako yung napipressure, nahihiya ako sa kanila kasi naiiwan nila ako. Umiral sa akin yung hiya talaga na maiiwan ako, and then makakaabala ako kasi kailangan nila akong antayin. Piece of advice sa mga newbie na sumasama sa mga eksperyensyado na, always remember, you need to. Isang malaking pagkakamali ko rin, naging laps ko rin hindi ko masyadong ginagamit yung What? until nangyari yung Bicol ride. Sa mga hindi pa nakakapanood, no, guys, panoorin nyo ang ating episodes ng Bicol ride. Siguro mga 6 or 7 episode yun. Okay guys, roll out na kami. Let's go. Eto na ang ulan. Yee! So ngayon chill drive na lang tayo kasi kanina nagkahiwa-hiwalay kami. Alright, isang masarap at masayang catch up ang nangyari. Siyempre sobrang natutuwa tayo dahil may mga bago tayong tropa at mga magiging kasama natin sa ating mga upcoming rides, mga katodo, no? So yung naka Rebel 500 is si Sir Will, and then itong naka SV 650 ng Suzuki ay si Sir Nico. And as of this moment na binablog natin to, magbi-birthday si Sir Nico. So happy birthday, advance happy birthday Sir Nico. Hindi natin sure kung anong araw natin mailalabas or anong buwan mailalabas ang vlog na to, pero Sir Nico, happy birthday sir. Thank you sa iyong pa-birthday celebration. And of course, maraming salamat sa Timog Brothers, si Spence and si Sid. And sila na mga katodo ang mga kasama natin sa ating mga upcoming vlogs, no? Tayo na mga magkakasama. At baka magkaroon tayo ng pagkakataon na ma-review ang kanilang mga motor. Ang tindi ng traffic. Dito lang naman to kasi may ginagawang daan. What? Bomba! Let's skip to the good part guys. Huwag tayo dito sa traffic. Malamig. 10:30 na ng umaga pero nasa 25 degrees Celsius pa rin, no? So para sa mga newbie, no, at newbie sa big bike, intimidating siya guys, based on my experience. So intimidating siya, lalo na pag mga kasama mo matagal nang nagra-ride. So ikaw mismo napupuwersa ka, kumbaga yung pressure na sa'yo, gawa ng nahihiya ka, kasi baka maiwan ka or makaabala. Pangalawa, yung tension ba, kasi takot ka pa, ang dami mo pang iniisip. Kumbaga iniisip mo yung road condition, yung gearing, yung speed mo, yung break-in period. So marami ka pang iniisip, in short, no? Pero normal yan. Huwag nyong masyadong madaliin yung sarili nyo, honestly. Huwag nyo madaliing matuto, no? Tama si Boss Nico kanina, yung sinabi niya, kailangan mo rin kasi talagang pakiramdaman yung bike mo hanggang sa masanay ka. Yung tipong baga you're one with the bike na ba? You're one with the bike na. So up until that point, take it easy. Hinay-hinay lang. Highly likely naman, no, isang malaking advice din na nakuha ko rin dito sa magkapatid na si Spence at saka si Sid. Ako yung napipressure, nahihiya ako sa kanila kasi naiiwan nila ako, pero naiintindihan nila. Hindi ko alam na
alam mo yun, na they really understood na ganun talaga pagka newbie ka. And ako, umiral sa akin yung hiya talaga na maiiwan ako, and then makakaabala ako kasi kailangan nila akong antayin, mga ganun. So piece of advice sa mga newbie na sumasama sa mga eksperyensyado na sa pag-handle at paghawak ng big bike or sa mga rides, normal yung mai-intimidate ka, pero always remember, you need to ride at your own pace. Kumbaga kasi kung pinipilit mo, ratrat ka ng ratrat, sila kasi minsan, ako admittedly no, minsan gusto ko ng ramatrat, pero babalik pa rin ako. I mean, alam mo yun, ratrat ka and then alalay ka ulit hanggang sa magkasama ulit kayo. So kung ikaw, iniisip mo na nung rumatrat yung mga kasama mo, kailangan mo ring rumatrat, napipressure ka dahil yun nga, nahihiya ka. Wag. Kasi highly likely naiintindihan ka ng mga yan. Naiintindihan nila yung sitwasyon mo kung asan ka. Dahil at some point in time, dumaan din sila sa pagiging ganun, or naging ganun din sila, naging newbie din sila at some point. So always remember, ride at your own pace. Dama ka, umaga, no? Dama ka ng mga kasamahan mo. Kaso wag kang ma-pressure. At isang bagay din no, gaya nung ginawa ko rin, at may advice ko rin no, na para masanay ka sa bike mo, hanggat maaari, as much as possible, araw-arawin mo yung paggamit mo sa bike. Kasi doon ka masasanay talaga. Pag nasanay ka at magamay mo, pag inaraw-araw mo, the sooner na magagamay mo yung bike mo. Ako kasi, isang malaking pagkakamali ko rin, hindi naman sobrang entirely yung pagkakamali, masasabi kong naging lapse ko rin, hindi ko masyadong ginagamit yung bike. Kinain ako ng fact na ang lapit lang ng bahay sa opisina, and at the same time ang bigat niyang bitbitin papasok. So yun ang nakapag sa akin, na natagalan ako nung nasanay until nangyari yung Bicol ride. Sa mga hindi pa nakakapanood, no, guys, panoorin nyo ang ating episodes ng Bicol ride. Siguro mga 6 or 7 episode yon. At kasama ko si Spence and si Sid, mga Bicolano. Umuwi kami sa kanila. So doon, yung ride na yon, kasi pag ride kami na Saturday morning, siguro we took it mga 7 to 8 hours, no, na ride. And then kinabukasan, ride ulit kami, nagsursugon loop kami. And then nung kinamandayhan, uwi agad sa Manila. So kung sanayan at sanayan rin lang, talagang nahasa ako dun sa, naging familiar talaga ako sa bike. Naramdaman ko talaga yung, alam mo yun, naging isa ako sa bike. Ayun na ang ulan, mga katsada. Patay tayo, wala akong dalang kapochi. What? Bomba na, sabi ni Kuya. Maambo na. Hala na, umuulan na, guys. Malayo-layo pa tong susungin namin, pero alalayan natin sila kasi lalo na si Sir Will, bago pa lang naman, hindi pa naman magandang kalakas. So alalayan natin.
Siguro sa may Manila hindi na ito maulan. Dama ko ang nangyayari sa kanila. Kasi ganyan ako dati. Alright, so ito na mga katodo, pa SLEX na kami, exit. Nagpahinga lang tayo saglit kasi si Sir Will medyo yun nga, tensyonado pa siya kasi bago pa. But anyway, ano pa yan, unting practice pa. At makakabisado niya na rin ang kanyang big bike. Ang ganda pa naman ng bike ni Sir, cruiser bike, no? Rebel 500 ng Honda. Flyby na naman si Sid. Nice one, Sid. Woo! So, SLEX na tayo mga kachodo. Hanggang dito na lang siguro tayo mga katodo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa ating kumunting channel, guys. And please don't forget to like, share, comment, and subscribe. And also, ring mo na yung notification bell. Ayan o, dyan. Ring mo yung notification bell para updated ka sa lahat ng mga videos natin, no? And of course, wag na magkakalimutan na sa lahat ng mga pangarap natin, mga katodo, maliit man yan o malaki, sipagan mo, kilusan mo, at itodo mo. Peace out mga katodo. Brr! Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still